Good morning. Napakagandang tingnan po yung ano eh, mga puno oh. Maraming ibon na nakatira sa kanya. Tsaka kapag ka nandun ka sa ilalim, tiyak na malamig. Mare-refresh ka. Ba na ganyan din po ang katulad ng tao na nagbubulay ng salita ng Diyos at nananalig sa kanya. Nabasa niyo pa ba yung ano sa Psalm, sa Awit chapter 1, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked or sit in the seat of the mockers, but his delight is in the law of the Lord and he meditate on it day and night. Tapos katulad daw po siya ng isang puno na itinanim sa tabi ng batisan. Parang ganito po yon. Yung mga punong ito, sagana sila sa tubig, kaya napakalusog nila. Ganyan din po tayo kapag tayo ay nananalig sa Diyos, pinagbubulayan ng kanyang mga salita, tayo ay magiging malusog, matikas, at namumunga sa kapanahunan. Opo, ito po ay paalala sa atin na ang pagiging mapalad ay yung tao na nananalig sa Diyos at binubulay ang kanyang mga salita. Ilalagay po tayo ni Lord sa tamang kalalagyan basta po tayo ay nananampalataya sa kanya at binubulay po natin ang kanyang mga salita. Ayan lamang po ang ating paalala ngayong umaga. Sana po ito ay nakatulong para ma-remind po tayo, mag-reflect po tayo na apart from God, we can do nothing. At lahat ng bagay na magandang bagay, mabuting bagay ay nagmumula sa Diyos. Ayan, maraming salamat po. Purihin ang Diyos. Ingat po tayo. God bless po sa ating lahat. Dalangin ko na maging mapagpala ang araw na ito para sa iyo. Para sa iyo at sa iyong mga ginagawa, ingatan ka nawa ni Lord sa landas na iyong nilalakaran. Amen!